Tingnan na dyan. Pauda-uda. Ba't wala ko ano? Tulog yung lugar. Luto po tayo ng gabihan. Saba ko. Viewers, hello po. Ang lutuin natin ngayon ay ano, yung tortang talong. Na-miss pa eh. Ito. Tortang talong. Kaya naiip pa. At kagabi. Kanina, tanghalian, nagluto ako ng kalderita na labaw. Kainitin ko. Sa kalderita. Dami ito, 3 kilo to eh. Pinapak. Tapos binigay ko rin yung sa bahay. Pinapapa. Kaso, ano, alos 4 na oras akong nagpakulo. Tigas. Sinilagyan ng suka. Ito. Mayain. Grabe yung ano. Yung kilo pa lang ngayon ng talong dito. Sa amin na yun. Handaan. Yung ano, yung 100 kahapon. Anong halian sa kagabihan. Kalahati, sinabawan. Kalahati sa dito.
Eh, marunong lang magluto. Talaga mo dito. Ito, dinagdagan mo yung sinain mo para mamaya. Ay, bukas. Alam muna ako dito bago umalis. Para makapag-gulay tayo, makapag-ulam din ng gulay. Yung mga bata. Kuya Renilo po. Yo, paring Jason. Hello. Shout out po kay Kuya Reni. At sa inyong buong pamilya. Good evening po. Good evening, Kuya Reni. Di ba? Ay, mo daw. Yun. Basa tayo, basa. Yung parang gusto ko ano. Hello. Amo ay parang gusto kong baby. Amo. For viewers, hello. Medyo nasasanay na yung misis ko sa camera. Dati ayaw magpahagip, ngayon nagpapahagip na. Dadating, Go. dadating din yung araw parating na bilang mga At live muna tayo. Pero may i-editin ako dito. Sana panoorin niyo po yung vlog na ginawa ko dito ng bahay na pagluluto. Para makabul tayo para may panggastos sa pag-alis. Sobrang maliwanag bahay mo ay doon. Opo. Kasi yung bukas na sa iyo lang po. ilaw. Maliwanag. Sarap, parang yan ang gusto kong ulamin ah. Ay, ketchup! Nak, bili ka natin ketchup, nak. Gusto mo mag-ketchup? Bibi? Hindi nagkiketchup eh. Huwag na. 6 viewers, hello po. Shout out po sa inyong lahat, 7 viewers. Parang yan talaga ang ulamin ko. Lapitan natin. Parang yan ang ulamin ko, ma. Parang hindi ako mag-uulam nito. Kalderitang kalabaw. Yan. Pangalawang salang. Wow. Mas masarap kasi sana yung pinihapag. Yan yung gulay na nagburito ko noon. Noong nasa Maynila pa ako. Bili yung sahod namin. Tapos, yung talong na yan ay yung isang torta. Ano lang ko dati? 2012, nasa Pasig ako. Nasa Del Monte ko. Ay, ano, 10 lang ata to. Po, tapos yung kan, 10 din. Di, ano? 10 na ba kami? Oo, 10. 20.
para makatipid. Araw-araw, kada kain ko doon sa kantin, umaga, tanghalian, gabi, puro ito yung binibili ko. Tapos, sabi nung nasa kantin, ba't laging talong yung ano, gusto mong ulam? Paborito ko kako yan. Pero sa totoo, ay wala akong pambili ng ibang ulam. Ito mura. Minsan nga kikitsap lang ako dun eh. Dili yung ano na, dili yung tawag namin. Yan, paborito. Kaya din lang pati kakasawa yung talong. Kaya yan yung ulam na maraming pwedeng gawin sa kanyang luto. Pwedeng lutuin, pwedeng ihawin. Pinaka-paborito ko yung ensalada. Ensalada. Pwedeng isapaw lang sa kanin. Ensalada. Oo, lagyan ng Adobo. kamatis. Adobo pwede. Sinigang. Sinigang. Daming yan ang gulay na maraming luto. Sa binagoongan. Yung bilangguan. Kung lalagay yung sibuyas. Yung sa akin, hindi pwede. Masarap yan. Pero masarap sa mga nagkamatis. Pero ensalada sa akin. Ensalada. Ensalada. Nagkaso, alos sakto lang sa atin ito. Wala palang matitira sa akin na pang-almusal. Kaya na yan, mag-ano na yan kaya ko sa kapit. Ano? Kaya lahat ng luto ng talong na alam na kasi etong tinitirikan ng bahay namin saka yung sa kabit lahat yung tinatanim ng talong. Dalungan para ito dati. Oo. Lahat ng kasi ng luto ng talong at nakain namin. Dami, minsan ko pa nga ito. Si nanay naman nais. Parang namiss ko lang magluto ng ano. Talbos lang kamuting kahoy. Parang taba ko na talaga. Sabi nung anak ko kahapon sa akin, Papa, ang taba mo. Oo. Kumapaanak ko sila magkala yung tiyan ko. Hindi na ako buhat. Pero tumaba ka pero maano yung trabaho niya sa sana. Kumaba na. Hindi ko na ito nabubuhat eh. Kanina, sinubukan ko. Sinubukan ko kanina. Kasi baka sumakit ang katawan ko. Para... Yan, yan, okay na to. Ilan mo yun? Pangalawang luto. Dapat din mag-uod pa ako, ano? Sana. Ha? Sana. Sana. Salamat. Uda. Ha? Comment po tayo, pwede tayo magtanong-tanong. Kwentuhan. Tapos nakapahinga tayo ng isang araw. Kasi sabi, kahapon, nagtanong ko doon kung may pasok. Sabi, wala, tapos pagkagising ko nila umaga, yun, wala akong pasok. Kaya, balik ko sana tumambay doon kasi yung ulan.
Bugso-bugso. Hanggang ngayon, pabugso-bugso yung ulan. 6 viewers, hello po. Maayos. Buksan mo na yung kanin para bago na. Sarap sana nito kaso matigas. 4 na oras talagang pinakuluan. Yung matigas pa rin, oh. Kalderita. Dami nito. Pero wala ako nagmamadali kasi alas 10 pinakuluan ko na siya. Alas 10 kanina umaga. Tapos siguro niluto ko na siya na pangkalderita na yung mga bandang alauna na. Kumain kami ng halian kami alas 2 na ng halian. Kumbaga, pagkagising namin kanina, nagluto din yung asawa ko ng almusal, kanin. Kaya busog pa naman. Kaya alas 2 kami kumain. Sarap talaga ma. Parang ito yung ulam ito. Mas masarap yun. Kanin yung baho. Ha? Kanin. Saan magsasubuha? Ha? Magsap? Ano yun? Wala na? Si mama dumaan. Nagtinda sila ng singgin. Titinda na ang balot. Hindi yun, ka. Balik ka na. Ako na ako. Ano yun mo na? Wala na mga bigla mo. Ano kong buko ah. Unahin mo na yung dalawa. Unahin na namin yung dalawang bata. Ano ba yan? Parang gusto kong mag-sili ah. Hindi toyo. Kaya, sili sa katoyo. I like toyo. Hindi. Sabi na, ay, Yoshi, sa'yo yung nila dito ka. Kaya nga, gawin ka na. Ano yung muna dito ma? Ano? Huwag mo Ano? na Ano pa ko na akong sili. Ay, ito sa ano? Suka? Hindi ka na si O. Kaya nga. Ano na, Lord? Toyo, tsaka... Bakit toyo? Toyo, tsaka... Calamansi. Ano ninyo? Ano na talumuan? Ano yun? Ano yan? Ay, wala hindi. Naka-live pala. Tapos na naman sa YouTube man. Sa Facebook. Bakit naghilamos ka pa? Nakain na. Bye. Kamusta na, Loy? Wapon. Wapon. Tadi kaya panahon. Sabi. Hindi mo kano. Ang sinang nasukuha. Kalderita.
Ha? Masarap na kaldereta. Masarap daw yung kaldereta, sabi ni mama. Malumok. Kuha-kuha sila ako. Pinapangkuha. Ito na lang luto ka nito. Ha? Luto ka na sa kawali. Muma ka siya. Nagkulit yung di. Daman ko. Nak, kuha ka nga ng ano doon, nak. Hili, kuha ka nga doon ng tuyo. Five viewers, hello. Kaya ka na may sibuyas. Sili, oh. Sili. Sarap. Sili na may Sibuyas, ma. Ano dahil ka ng sibuyas? pwede ba pala yun? Wag na. Naman, Ay, di nakatuloy. Nauna na. Nauna na. Talas na. hindi pwede marunong utusan. Parang ano? Iba na lang toyo o sawa. Ilang buti? Ilang buti dyan lagay ng toyo? Makakapol. Hindi, dito mo yung... Huwag tumagili. Hindi, ah. Dito na lang kaya. Oo, may lalagay pa. Kalamansi. Toyo, kalamansi. Uy! Dahil mahal kita. Bawal yung magpatugtog. Oo, mga kapirito. Kung wala ka, hindi ko kayang mag-isa. Hirapan ng puso kong ito. Joshi! Hindi, Joshi! Sabihin na yakapin mo ako ng mahigpit. Wag kang ako kahit saglit, ikaw na talaga. Dinarasan, ihinulit ang nalungin. Inulit ng iba. Hindi mo na ito natanggalan mo, walang kabuman niya. Ayan. 1 million viewers. Yoshi! Upo ulit dito. Ano, faster na.
Gusto ko garlic. Lambot. Ito tayo lambot. Oh, lambot. Matigas. Mm. Yun na yung sausawan. Nagawa na. Yung masarap din kung ano. Yung itry nyo yung ano pag gumawa kayo ng sausawan. Yung tuyo mansi. Mansi. Tapos lalagyan ng ano, Mountain Dew. Sarap no. Tuyo mansi. Hmm? Last batch. Yan. Ito yung mga ito. Abang nga rin. Ha? Ayaw? Ha? Ano? Ano? Ayan, at mamaya kain na. Kumain na po ba kayo? Kain tayo. Paparami na naman yung kain ko nito. Kasi parang ibang tayo dun sa ulam na gulay. Malaki kumain lalo pag gulay. Sarap. Ibudol pa kaya tayo mo. Hindi, mapapadami ang kain ko. 11 viewers, hello. Ha? Mapapadami ang kain ko. Ito mapapadali. Mapapadami. Ah, papadami. Maganda nga yun para ano, yung katawan mo. Kailangan mag-fasting. Ganun ang piso na. Hello po. Mawalan ako dyan. 9 viewers. Kanina 11 yan. Silent viewers. Pwede po kayo mag-comment at pwede tayong magpintuhan. Ilang minutes ba? 31 minutes. 31 minutes. Muna. Yun naman. Yun na. Kanin ka? Gansa? Rice? Ano na? Gusto ka na ba? Masarap? Gusto mo na? Kanin ka? Ha? Oo, hindi ko magyatan. Kanin pa na. Kanin mo. Dami na. Unti na lang pala yung mga recipe mo dito ah. Gusto mo ba? Kanin? Oo, gusto na yung water.
Reviewers. Tapos na. Kita ka na? Kita ka? Say hi. Ayun mo tubig mo yung pitchil mo. Ha? Yung pitchil. Yan. Ito ata meron eh. Yan na pitchil. Tubig. Nakbili ka ng yelo na. Bulang yelo. Yan ka rin. Kaya ito. Sa'yo. Kita ka. Oo. Kain po tayo. Ito kanino to? Sa akin. Mapag-big mall. Ana. Aren. Ikaw? Because i-rate ako. Para pa doon naman. Ang rice ako. Kain tayo. Kain po. Mapapadami sila kain ko nito. Maninibago. Tagal na rin natin nakakaulam nito eh. Ang tagal na rin natin hindi magkasamang kumakain. Tapos busy naman sa vlog. Yung kanin, kainin mo. Yung kanin. Pero saglit lang magluto ng ano. May viewers sa loob. Hello po. Kain. Maganda yung mabili mo ano. Wala ano. Parang ang ano eh. Habang na lang ibablog ko yun. May nag-alok sa akin na yung lupa niya nakatingga. Tapos gusto niyang taniman ng ano, mga gulay. Kasi wala siyang budget pampa-traktor. Ako yung gagastos. Pagtatanim hati. Ang kanin mo. Gusto mo kanin. Ang kanin mo. Para mapapa-extra rice. Kaya ako. Ano lang mata ko? Hindi mo nang nilagay ko. Ganito.
Lagi na ako. Hindi ba ako ulit sa anak eh. Tara di. Sobrang patay. Ako ano. Ano dyan? Kanina, nag-ano kami nag-budol fight. Kanin mo. Ano, wala. Minsan mo kumakain ng kanin. Matigas daw. Baka malambot naman. Baka. Parang gusto ko pa. Ika? Parang gusto ko talaga. Angka? Ang mapapadami yung kain. Kunti lang. Napadami talaga. Dami yung kain. Papakin mo ang kaldereta na yan. Wait lang. Ito, dito ako. Sa gulay. Dito tuloy ako sa gulay. Tara po. Nabaguhan ako. Bihira tayo Hindi, paborito ko talaga yung gulay. Basta masarap ko luto. Kasi umiikot na lang dito sa bahay ng tilapia, karne, manok. Medyo ano kasi, pricey na din. Mahal na din talaga yung mga gulay katulad nito. Ang kilo ng talong. Andaan. 100. Yung 50, 5 piraso. Ang isang kilong tilapia din, 100 din. Kuya mas, ano kung din sa tilapia. Hanggang gabi na. Gabi. Tipid kasi yung budget. Mag-ano kasi ako. Yan ang technique namin. Saka yan ang pinag-ano ko sa kanya. Na dapat pag nagluto, yung ulam namin ng tanghalian, yun na rin yung ulam namin kinagabihan. Baka hindi sila kasi maniniwala sa atin na pinakang ano natin is 100 per 100 day. pesos. Yun. 100 per day po ang Pang-ulam. ulam namin. Pang-ulam. Pero minsan umaabot siya ng 150. Limba, Maghapon na prito, po yun. tilapia, limba, pritong tilapia. Hindi. Ano, Ano? yung prito muna. Pag gabi, pwedeng isersyado o iscabeche. Sa ano, walang Ano kasi, di ba dito sa atin, probinsya, ang nabibili mo lang isda, may chicken, yung gulay kasi, minsan, nandiyan lang sa tabi-tabi. Kung kanin mo, hindi mo kinakain. Kaya medyo, Pagkala ito, ano? nakakamura. Anak ni Bayaw. Medyo nakakamura. Kasi yung mga bata, ikunti lang kumain. Puro ka lang papak sa ulam. Parang lumambot nga siya. Try mo. Lumambot ba? Mamaya. Anyan ka pa ba, Kuya Rini? Bibi, bigyan mo kami ni mama mo ng tubig. Ito na, yung baso na. Punuin mo na. Sige na. Ito basa mo to sa'yo, di ba? Ito yun, ito. Bigyan mo ng tubig mama Ipapa mo. mo na lang. Punuin mo. Mamaya pa ako. Punuin mo na. Mabot naman siya. O talagang Buhay.
Thank you, Baba. Thank you. Meron na sila. Thank you. Wala ko. Talaga ng masarap. Kapag nag-i-edit. Bumili ka ng ano? Bumili ka ng moisturizer. Yung ano? Yan lang. Nabibili yan. Hindi naman kailangan ng reseta. Alam nyo? Korea. Hindi. Tatanungin mo lang sa pharmacy. Ano? Sabi mo. Sabi mo, ano po ba pwede yung pampatak sa ano? Makati yung ano? Ayaw mo na lang kaya. Hindi, may mas maganda kasi yun. May mas maganda. Na ano? Tapat nga tayo. Ito ayaw mo na. Alderita. Ito talaga masarap yung alderita basta Malambot. hindi maraming peanut butter. Ano ito? 1/4 na nilagay ko. Tapos wala siyang, hindi ko nilagyan ng tomato sauce. Tomato paste wala. Natural lang sa nakaldurita. Ano? Malambot? Malambot nga. Baka kasi, kaya siya matigas. Kasi, hindi pa siya nag-ano. Kumbaga, kumain kasi tayo mainit pa eh. Dawa pala, ipahinga. Baga naman malambot pa eh. Magmamut nga siya. Dalawang stock dyan na kalabaw. Kasi mura lang. Yung kalabaw dito, pag buto-buto, Ano? 150, ano, 100. 100. Pag yung laman, 150. Pero ang baboy ngayon ang talagang grabe ang taas. Kanina may binibinta na naman, may karning, may nagkatay. Tapos tinawagan ko sila tatay, kapanikano ulit. Kaso hapon nang pumunta sa Gatcho. Wala na, ubos na. Madaling pa Saglit lang, di yan tumatagal pag karing kalabaw dito. Yung mura. Diba mas masarap to kasi sa, ano, yung karing baboy. Harap. Sa paborito niya to. Kung may kalabaw, pag walang stock, pag di ako bumili, gagalit. hindi yun naman nagagalit. Kaya ba't di ka bumili? Hindi nalagang 500. Kasi mura din kasi pang ulam-ulam kasi. Kasi ang kilo na ng baboy ngayon, 320 na ata. Ay, 300 ba? Sobrang mahal ng baboy ngayon. Kapit natin. Kwentuhan. Yung tuwalat kain. Basta mga pinupan. Sa baka po sa April. April, sasabay ka na. Sabi mo eh. Ano ba talaga? Dulit ang dugo. Kailangan kasi makapahinga ka. Ano yun, pagdating ko doon,
Grade na ng dugo. Pwede na. Pwede na yun. Pero kailangan, ano, baka sa, di ba, ano ko doon is, baka mag-ano ka muna kasi hindi naman pwede galing sa biyahe kuha ng dugo. Ano mo, pagdating natin doon. Hindi. Pahinga Pagdating ko kasi ng isang natin araw. doon, pahinga ng isang araw, tapos check up na. Sa ano ba? Ano ba yun? Anong data ko? 10? 10 ba yun? Sabi mo. 10 ba yun? 10, itay alis. 10, tapos itaalis. Tama. Tapos, sino ang kasama? Kasi kailangan 2 tao. Bakit? Dalawang tao yung kukuanan. Tatawag ako sa barkada ko. Hindi. Kasi kailangan dalawang tao kasi sabi kasi ng doktor, medyo madali na pag second operation. Baka pwede naman Hindi yan pwede. Ako na lang. Yun ang sabihin. Alam ko na yung sasabihin mo. Hindi pwede yun. Kailangan 2 tao. Kaya sabi kasi ng doktor, medyo na yung operation. Pag inulit yung operation, medyo madali. Tara pa. Papak na lang, papak. Para mauubos na rin ito sa kakwentuhan. Ay mo. Medyo may kalayuan kasi yung kapatid ko lilipat na sa Cavite sa April eh. Amigo, sa iyo mga class. Ang galing na ito. Di na tayo Santa Mesa pala. Hindi. Kasi medyo mabigat na kasi yung renta din po. Ng kapatid ko, ano yun eh. 5K yung renta niya. Yeah. Medyo Mapapalayo pala. Kaya kung ang bala ko kasi, pagka-opera kasi niyan, 1 day lang, uwi na agad yan. Kasi hindi ko alam kung ganun pa din yung mangyayari. Kasi nung na-opera ako dati, ganun. Pagka-opera, maghapon lang, uwi na agad kasi sobrang dami din ng sobrang dami din ng operahan, daming Pero bago mag-operahan, ilang araw mo na doon maghintay? baka mga 5 o 7 years. Goodbye. Na. Oo, kasi ano pa yung gamot sa'yo. Pero hindi ko alam kung ganun pa din. Kasi yun yung naranasan ko, ilang araw ako dun bago operahan eh. Na-confine na. Bago operahan. Ilang araw dun talaga. Kaya mag-aalala lang ako doon sa kanya. Gawa nga ng yung paglakad ng papel ay yung kapatid niya. Kasi hindi pa kami kasal. Hindi pa kami kasal dito. Pero yung nakalagay ko sa emergency, ko, nung nag-interview ako ng white card ko, Ako. ikaw yung nakalagay doon. Kaso, sabi kasi ng kapatid ko, parang hindi pa rin pwede. Kaya yung kapatid ko, yun yung maglalakad. Kaso medyo, bago pa ako nagpa-check up nung nakaraan. Nag-uusap-usap na kami kung ano yung gagawin. Kasi nga, medyo, medyo mahirap kasi. Kasi yung kapatid kong dalawa nandoon sa Manila. Ay, yung isa sa Santa Mesa, yung isa sa Cavite. Tapos yun, yung isa, may anak, na kasi breastfeed siya, yung ate ko. Tapos, yung kapatid ko naman, assistant chef. Ang problema ay kung pumapasok. Kaya yung sabi ng ate ko, kasi daw yung sumampag yung papel ko. Kasi sana, hirap kasi eh syempre yung kapatid ko kasi may pamilya. Ang kapatid ko na nilipat siya. Saka mahal, kasi, ulat na yung renta. 5K yung renta ng bahay.
Tapos, yung kuryente, yung tubig, medyo umaabot ng 7,000 ang per month niya. Eh, may ano siya, may motor siya na ano, kasi kumuha ng motor. Lumambot talaga. Yung para kanina. Ngayon sana maayos at ano ba? Naparami yung... Yung, baka ano, kung pwede tayo tumuloy dun sa ano. Yan. Hirap, nung na-operan kasi ako, nung una, medyo mahirap maano. Mano? Yung bagong opera ka, Pagtag. mahirap matagtag. O baka ano, bata pa kasi ako eh. Baka yun lang naalala ko. Pero baka ano naman, kasi strong na tayo. Baka 16 ka kaya-kaya. na nun eh. Ano sabi mong bata ka pa? 16 ang bata pa lang, 16 na. Medyo may kalayuan yung Cavite kasi. Pero isang ano lang, dalawang sakay lang. Magbabas. Paglabas kasi ng PGH, may PTEX na doon. Bus. Pag ano, pagbabas, Tansa. Tapos yung pagbaba mo doon. Ano yung ano? Signal natin. Ano yung ano? Signal natin. Kain ka pa. Yan, tayo. Ayoko na. Namihim. Ayaw mo na kumain. At pasensya na po at medyo may mahina ang signal po natin. Next time na lang po tayo magkwentuhan pag nasa ano susunod? Ato yun sana ano po. Tayo magbablog doon sa Manila. Pa-support po ng ano, sa mga vlog na gagawin ko doon. Malapit na. Mga vlog na gagawin ko doon. Malapit na. Kunting gimbot na lang doon sa Maynila. Makiusap na din tayo sa kanila na ano. Salamat po sa suporta nyo. Mga vlog. Ngayon lang tayo makikiusap na ano, na wag i-skip. Malaking tulong. Malaking tulong na po yung para sa kanila. Magagastusin tayo. At sana bumili ka na ng ano kasi yung mata mo talaga mag-ano ka ng ano. Moisturizer. Anti-irradiation. Hindi yan sa salamin tapos sa ano yan. Mag-ano ka ng pampatak na. Kasi kaya ka nagaganyan, nagda-dry yung eyes mo. Ano nga, parang... Nagda-dry pag... Nagda-dry, parang ano, minto. Yung dry Parang kasi. ano nga eh, yung parang gas-gas. Nagda-dry nga. Ayan, sabi ko, pumili ka ng ano. Kaya hindi ako nakakaalis. Maraming salamat po sa lahat na nag-tune in sa live ko. At mag-i-edit na ako. Thank you po sa ano. Salamat. Yung parating na sa ano live. Siyempre sa mga lahat na sponsor na tumulong sa atin simula hanggang ngayon. Maraming salamat po sa inyo lahat. At sana kahit ano, nandoon tayo. Kasi gagawa ko ng vlog. Gagawa ko ng vlog. Support niyo pa rin yung ano natin. Kasi yung balak ko nga, pag pa Manila namin, magdadala na ako ng bigas para dun sa kapatid niya. Ay kumbaga may baon kaming bigas para hindi na magkakahiya na pupunta ron. Siyempre may pamilya din yun. Tapos ilan kami. Kasama po kasi namin yung ano, bata. At sana maging okay. Basta yung abangan na lang kung ano mangyari. Yung plano ko, kasi itatry kong ma-apply dun sa ano, extra. Dun sa dating trabaho. Tapos din niya naman kailangan kung na-opera na siya,
hindi niya ako kailangan, pwede kong umuwi, tapos doon ako didiretso sa bato, mag-i-stay ako doon. Tapos kung halimbawa kailangan niya akong magpapacheck up siya, magpapamay nila ako. Kumbaga, sila, stay na doon. Hindi yung tulad, tapos kung kailan check up, babalik. Kumbaga ako na lang yung Kasi bakasyon na rin naman. yung bakasyon. Kasi ako kaya ko yun. Ewan ko, check up niya. Pagka check up, paghapon, pwede kong sumpok-sukat, o balik dito. O balik dito. Ano kasi yung yung plano ko, pag naoperahan ako po, sana walang magalit kung magbablog ka pa rin pauwi. Kasi yung ko po, pag naoperahan ako, yung kapatid ko ang kasama sa akin. Ito, syempre po, ay may pangangailangan din. Kailangan niya pong papayagan ko siyang umuwi dito. Kasi yung kapatid ko na lang po ang kasama sa akin. At Kasama saan? follow up, check up, ganyan. Oo. Kasi napag-uusapan na din po namin yun na okay lang po na yung kapatid ko yung sasama. Kasi po, syempre, kailangan din natin ng pangkabuhayan, diba? At yung tindahan ko, kumbaga, pinapaubos lang namin yung laman yan. Kasi kung Kung nakikita nila sa vlog ko na konti na konti na lang talaga yan. Kasi di na ako bumibili. Kasi pag iwanan namin yan na may laman, sigurado baka papinyan na nahabing mababalik. Daga. Kaya, yun. kung nakikita nila sa vlog, konti na lang po talaga. Kasi pinapaubos na lang po. Napaubos para pag nakakayaw kong iwanan na may laman. Baka uso dito yung daming